tribo anak bukid. Alright, so we're down to our Next. next contingent. Ayan, dalawa naman sila. Gising pa ba kayo? Ako hindi naman ko eh, hindi mo mga anim po sila, baka alas 7 na gabi tayo Diba? Tapos ang daming parapol. Oo. Kotse na yung parapol, di ba? Mga coach na, mga sila. Exciting. Okay, so... Ready na ba? Bigay na po ng cue. Ang ating second contingent. May update tayo. Nandito na sa bayan ng Narra. Visit na natin. Nagpapahinga na para performance natin. O sige, may mga aabangan nila mamaya na doon. Alright, so mag-ready na po tayo para sa merry making ng Tribo